Mga bahay dito, makakasubok tayo ng isang Venturi 500. Isa sa mga gawa ni Bristol. Ayan, so, salamat Bristol at natupad ang aking pangarap kahit na test drive lang. Ayun, so naikot ko na siya. Then, napakagaan niya lang. Hindi siya ganun kabigat kung i-compare ko siya sa ibang adventure bike na kanyang ka-rival. And then, yung kanyang manubela, hindi naman ganun ka-wide. Ganun din yung kanyang katawan, kaya andali niya pa rin gamitin or mas madali siyang gamitin kumpara sa ibang adventure bike. Ayan, napakaganda rin ng torque at maganda rin ng tumakbo. Pati yung kanyang braking system, talagang malakas, makapit. So, ibang features na itong adventure bike na ito, Bristol 500, Venturi 500, meron rin siyang kasamang USB, no, yung charging. O kaya naman yung pwedeng lagyan ng cigarette light, no, yung pangsasakyan. So, dito, habang inikot-ikot ko siya, hindi ko siya masyadong mapil dahil doon lang ako sa Caloocan nag-iikot-ikot. Sabi ni Sir ay 3 ikot lang or more than. Basta dito lang, dyan lang paikot-ikot. So, masasabi kong isa talaga si Venturi sa magandang adventure bike ngayon na mura. And then, quality din naman yung pagkakagawa. No? At wala naman tayong masyadong naririnig na masama dito sa Bristol 500. So, ito talaga ang pangarap kong adventure bike na someday soon makakabili ako or makukuha ko ito. Konting tiyaga lang, konting tiis para maabot natin ating pangarap. Ayan. So, itong bike na ito ay demo nila o pa-test drive nila, pa-testing nila sa mga gustong bumili ng Venturi 500. So, isa tayo sa mapalad na nakasubok at kahit papano ay natupad ang ating pangarap na matesting ang Venturi 500. At kasi nakikita ko lang to, napapanood ko lang or nakakasabay sa kalsada, talagang gandang-ganda ako. O kamukha niya pala yung GS10 ng BMW, no? Kamukha niya yung itsura niya. Kung titignan mo siya sa malayo, para siyang yung GS 310cc, no? Yung BMW GS10. Hawid niya. No? Tapos yung panel naman o yung dashboard ay half digital, half analog. So, nandyan na rin yung ibang detalye. Hindi ko na makukumpleto yung ibang detalye dyan. Basta ini-enjoy ko na lang yung aking pag-ikot-ikot dito sa motor na ito. Hindi natin masyadong mabirit dahil hanggang segunda lang tayo, dahil doon lang tayo nagpaikot-ikot. Pero ramdam ko yung ganda ng performance na kanyang makina. Talagang torque. May torque, may hatak. Na para siyang 650 kung humatak. And then, kung sa top speed naman, bilang isang adventure bike na may 500cc, huwag na natin hanapin yung masyado yung bilis dahil 500cc naman siya. And then, ang mahalaga doon ay yung komportable tayo pagdating sa mga long drive. Nga pala, napakalambot ng kanyang upuan. Talagang hindi ka mangangalay, pati na rin yung sa back ride. Talagang mapipil mo yung comfort, no? Yung komportable ka talaga pagdating sa biyahe. Ayan. Magaan siya. And then, sa height ko, na 5'6", hindi ako ganun kahirap, no? Kung titignan mo lang siya, mukha siyang mataas, pero pag naupuan mo, talagang sakto lang, bilang isang sa 5'6" na height, no? Hindi, tipto ako ng konti, pero kung ano pa, kaya kong ilapat ng aking paa. Sabi ni Sir, standard size lang daw yan. And then, yung bounce ng kanyang mga shock, talagang napaka-good dahil may mga dinaanan akong humps dyan na hindi ko na naisali sa video. Well, napakaganda naman talaga ng motor na ito. Talagang masasabi ko na bilang isang sa China bike ay quality din at maasahan din pagdating sa mga rides. Ayan, so maraming salamat Bristol at natupad ang aking pangarap na makagamit ng isang adventure bike kagaya ng Venturi 500. So, ayun, habang inikot-ikot ko tong Venturi 500, may napansin akong katabi niya. Hindi po yung Aerox, o hindi yung 400.
So dito, tinesting ko nga pala yung center stand kung mahirap ba o mabigat yung i-center stand. Well, caring naman, magaan lang din. So, balance na balance. Dito, sinipat-sipat ko na siya sa ang kanyang buong look, yung makina. Ayan, tinignan ko na talaga. Yung makina niya, no, kamukain din ng makina ng CBR 500. Ayan. So, maganda rin yung shock niya, no? Inverted shock. Kaya maganda lumaro. Pati yung preno talaga. Masasabi kong maasahan mo yung kanyang preno. O, yung kanyang rim pala ay 18 yung sa harapan. Ata 18, I think, no? Hindi ko sinasipat. Tapos 17 yung sa likod na gulong. Ayan. So, dito ko na napansin yung isa pang 400 RR. Na Bristol 400 RR. Ayan. Tinignan ko siya. At uupuan ko rin. Ayan. Para siyang KTM. Hawid siya ng KTM. Ayan. So, nung naupuan ko, hindi siya ganun kasubsob. Saktong-sakto lang. Para lang din ako nakaupo sa CBR 500. No? CBR 500R. Ayan. Pero mas trip ko talaga yung Venturi 500. Dahil, alam nyo naman, mahilig tayo sa mga long drive at mga adventure. Hindi tayo sports eh. Gusto ko yung relax tayo sa biyahe. Ayan. So, maraming salamat, Bristol. At yung kay Sir, hindi ko po natanong yung totoong pangalan niya, Sir Albert, no? Salamat sa pag-assist at magandang pagkaka-assist sa akin na yung yung conversation natin talagang magaling, mahusay, napaka-humble ng